meron na naman tayong 10 welding machine na ititest ngayong araw. Sinisigurado natin na walang defective ni isa dito na maipapadala sa mga customers natin para walang problema. Pero syempre, in case talaga na magkaroon ng problema to in the process ng delivery at makarating talaga sa inyo ng defective mga kaibigan, meron tayong 7 days replacement and 3 months warranty. So wala talaga kayong talo. So iyan yung itsura ng box natin. At syempre, gusto ko pakita sa inyo kung ano yung mga laman. So meron tayo ditong face shield, no, na meron na pong auto dimming na glass dito. Kasama na po siya sa package. At ito yung laman ng box. Meron siyang foam, kaya safe na safe yung ating welding machine kapag pinadala po sa inyo. Meron na rin po tayo ritong kasamang steel brush na merong pang chip, no? Pupukpukin lang natin yan para mabakbak yung parang pinakadumi or umido doon sa winelding natin. At meron din po tayo ditong siyempre yung manual. Siyempre kasama rin sa package itong welding machine natin mga kaibigan. Mga isang dangkal at kalahati yung lapad or yung laki. Tapos yung taas naman, mga isang dangkal din mga kaibigan. At syempre kasama na rin na itong ating ground clamp. Ayan, na meron na rin pong wire. Kasama na rin po itong welding rod holder mga kaibigan na meron na ring wire. Meron na rin po siyang hawakan dito sa ibabaw. Ito yung harapan. I-turn on po natin. Ayan. So meron na rin po siyang display dito sa ibabaw. Ito yung pagpili ng ating amperahe. From 20 amperes hanggang 300 amperes. Meron na rin po tayo ditong booster mga kaibigan. Ayan, booster switch. Ito naman yung likod, meron ditong blower at ito naman yung power on switch niya. So ang kagandahan nito mga kaibigan, yung ating welding machine, protected po siya ng mga safety features. Voltage overload protection, meron din siyang current overload protection at meron din siyang overheat protection. At isa pa, inverter welding machine to mga kaibigan, kaya matipid sa kuryente. Ayan o, nakalagay dito, inverter welding machine. Okay, baka may nag-iisip na debate rito ha. Sinasaksak po sa 220 volts po ito mga kaibigan. Okay, so simulan na po natin. Ito nga pala yung kay Ma'am Desiree de los Reyes, no, pangalawang shoutout na sa'yo. Kasi katulad po ng sinasabi ko kanina, meron po tayong naipadala na tinesting natin dito, okay naman, pero pagdating din po doon sa kanya ay meron pong defect. So possible po upon delivery, meron pong nangyari doon sa unit kaya naging defective pagdating po sa kanya. Okay, shoutout kay Ma'am Desiree from San Luis, Batangas. Ito na po yung replacement nung welding machine mo, ma'am. So ito, gagamitin po muna natin yung previous po na face shield, no? Tapos i-turn on natin. Itong gamit ko na to, na welding rod is 4 mm. So isi-set po natin itong welding machine natin siguro sa settings nung ano niya, nung welding rod niya, 150 to 180. So mga 127 mga kaibigan. Ayan, 127. So testing natin, welding rod. Ayan o. Okay. Gumagana mga kaibigan ha. Ayan. So hindi naman kasi ako professional welder mga kaibigan ha. So patawarin nyo na ako. So ayan, okay lahat mga kaibigan. Gumagana. So set naman natin siya sa pinakamababang settings, no. Ayan o, 20 amperes. Tingnan natin kung magwe-weld pa po siya. Tapos nakatodo yung booster natin. Ayan. Ayun, gumagana pa rin mga kaibigan. No? Ayun, no? Mahina nga lang. Napakaganda, oh. Yun, no? Tuloy-tuloy siya. Okay, pangalawa natin. Maraming salamat po kay Sir Napoleon de la Cruz from Nara, Palawan. Ito yung welding machine mo, sir. Turn on ko na. Tapos set natin siya ng mga 180, no? Ayan, para saktong-sakto lang po doon sa ating welding rod mga kaibigan. Tapos itutodo ko na lang yung booster. Ayan. Ayun, oh, ganda mga kaibigan, oh. Dire-diretso siya. Okay. Lupit. Ayos. Lagyan natin naman sa pinakamababang settings ng ating welding machine sa 20. Tingnan natin kung gagana pa rin. Ayun, gumagana pa rin mga kaibigan sa pinakamababa, oh. Galing, oh. Ganda mga kaibigan, oh. Kitang-kita nyo naman, oh. Hindi ako professional welder, pero masasabi ko lang parang ang daling mag-welding. Ayan. Maraming salamat po. Okay, pangatlo natin, maraming salamat po kay Ma'am Rosemary Luna from Santa Barbara, Pangasinan. Ito yung welding machine mo, ma'am. Turn on natin. So syempre, test natin, no. So test na natin. Ayun, oh, isang dampi lang, oh. Dire-diretso siya mga kaibigan. Ang sarap mag-welding. Oh. Ayan. So, yun na. Sa 170 siya. Lagay na natin sa pinakamababang amperahe. Ayan. Mga 20 yun. Pinakamababa mga kaibigan. Takpak natin. Ayun, no. Gumagana pa rin. Sa 120, sa 20 amperes, oh.
4mm yung aking welding rod mga kaibigan. Ayan. So, sinearch ko lang sa internet kung gaano kalakas yung amperahe na kailangan niya. Pero alam ko, pwede namang iset kahit saan. Depende lang sa pangangailangan. Nasa inyo na po. Kung welder kayo, sanay kayo, mas alam niyo po ito kesa sa akin. Ayan. Okay, good na good. Okay, pang-apat natin, maraming salamat po kay Ma'am Emilia Sige from Sibalon Antique. Ito, testing natin mga kaibigan. Turn on natin. Siyempre, set natin uli sa 180 or 150. Depende na lang kung saan tumapat. Testing. Yun, oh, ganda mga kaibigan, di ba? Dire-diretso, 180 yan or mga 120. Ayan, di ko sure. Basta nasa 100 something. Ayan, oh, ganda. Ganda, oh. Diba? Set natin naman sa pinakamababang settings. 20 yan. Pinakamababa. Ito mga kaibigan yung difference nung mababang amperahe. Ayan, oh, mahina, ano? Napakahina nung kanyang spark. Ayan. Okay na okay. Okay, panglima nating welding machine. Maraming salamat po kay Sir Rigel James Ruiz from San Jose, Negros Oriental. Tapos turn on natin. Lagyan natin sa 120. Ayan, 180, no? 180, 120, depende sa inyo. So, siyempre, isi-set nyo yan mga kaibigan. Hindi ako professional welder, pero basta napapanood ko, nababasa ko, ganun ang gagawin ninyo. Okay? Ayun, sandampi pa lang, oh. Diba? Umaano ka agad. Ayan, ang ganda ng welding machine natin. So, lagay naman natin sa pinakamababang settings, no? 20 amperes. Ayun, mahina lang yung spark ng 20 amperes. Ayan, no? Napakahina. Ayan. Okay, pang-anim natin, ha? Maraming salamat po kay Sir Archie Olingay from Cebu. Ayan, napakalayo mga kaibigan. So, testingin na natin. Turn on natin, syempre. Set natin uli siya sa 180 or 130. Ayan, 130 naman mga kaibigan. So, nasa range pa rin naman tayo. Tapos, ito yung ating welding rod. Tapos, syempre, ating face shield. Ayan, so testing natin. Ayan, napakaganda ng welding machine natin mga kaibigan, ha. Ayan, oh, dire-diretso siya. Isang ano pa lang, umuubra na, eh. Yan. So, yan yung mataas na ampere. Tapos, pababaan natin ng 20 amperes. Ayun, napakahina nung kanyang spark. Ayan. So, gumagana siya mga kaibigan. Okay, maraming salamat po. Ayan, maraming salamat kay Ma'am Arlene Encenares from Calbayog, Samar. Ito yung welding machine mo, ma'am. Turn on natin. Setup natin sa 120 to 180. So, 130 natin yan mga kaibigan. So, medyo mabilis lang tayo, ha, mga kaibigan. Ito yung welding rod ko. Testing. Testing. Ayun, oh, sandampi pa lang, okay na. So, okay siya. Sa pinakamababa nating amperahe. Mga 20 amperes. Testing. Ayun, umuubra pa rin. Kahit sa mababang amperahe, mga kaibigan. Yan, basta tama lang yung pagkakagawa ninyo, uubra naman lahat yan, mga kaibigan. Maraming salamat po kay Sir Joseph Tamoyong Jr. from Sual, Pangasinan. Ito yung welding machine mo, sir. Turn on natin. Set natin sa mga 120. Tapos, syempre, suot natin yung ating shield. Then, testing. Unang dampi pa lang, mga kaibigan, ano? Kumakagat na kagad. So, kailangan lang malinis yung bakal ninyo. Ayan, okay, good. Nakakabutas siya pag malakas, ha. Tapos, setup natin sa pinakamababa. Gumagana pa rin. Yun, oh. Galing. Parang ang sarap mag-welding, ano. Hindi ako professional welder, pero parang ang sarap mag-welding, mga kaibigan. Okay, good. Maraming salamat po kay Sir John Ray Batislaong from Tigbuan, Iloilo. Ito yung welding machine mo, sir. Testingin na natin yan. Turn on natin. Lagay uli natin sa mga 170 naman. Okay. Unang bagsak. Kagat. Galing. So good. Lagay natin sa pinakamababa. 20 amperes. Siguro kaya umuubra to. Di ko lang din sigurado, ha. Baka mamaya kaya umuubra yung mga 20 amperes sa medyo malaking... Malaki po kasi yung welding rod natin, mga kaibigan. Baka dito yon sa booster. Kaya okay na okay siya. Ayan, oh. Pwede siya mag-weld talaga, oh. Tingnan natin, pagtagalin natin ng konti. Ayan, oh. Ayos.
At itong panghuli natin mga kaibigan, testingin natin ha. Nilagay ko na sa mababang amperahe. Okay, mga 120 amperes to. Ayan. Good. Tapos lagyan natin sa pinakababang amperahe. Ang ganda ng salamin niya, yung auto dimming natin. Galing. Kita ko yung Kita ko talaga yung ginagawa ko. Ayan o. Kitang-kita rito sa salamin. 4,200 pesos lang to mga kaibigan. Free shipping na, cash on delivery pa kahit sa ang dako ng Pilipinas.